Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog po, so meron po tayong isa-celebrate na isa sa pinaka-special na araw po ngayon dahil birthday po ng aming unika iha na si Gladiel. So 7th birthday niya po ngayon kaya medyo busy po ang lola niyo today at nakatapos ko na po magluto. Ayan, pasensya na po sa aura ko ngayon kasi medyo busy po kami. So gumawa rin po kami ng parang taste test po kasi isa sa mga favorite niya na pagkain is fried chicken. So, ito po siya, si Gladiel. Say hi. 7th birthday niya po ngayon. Disclaimer guys, ito po, wala pong sponsor dito ha. Ito pong lahat ng chicken na nakikita niyo po dito sa harapan namin is binili po namin talaga. Sinadya po namin bilhin sa iba't ibang klase ng restaurant. Namin is tan-tananan, this one.
guys, ito na po yung bases natin. So, gagawa po tayo ngayon o magtitim po tayo ng iba't ibang klase ng chicken. So, ito po yung una natin titikman. Tapos, ano po yung pinaka nagustuhan niya, yun po yung may iwan dito. So, ito po yung first na titikman natin ng chicken. Let's go, let's eat. Ikaw rin. Opo. May buto sa diwa mo. Okay. So, yan. Gate. Kain ka na. Oh. Oh. Tap. Crispy. Ito. Pero medyo maalat. Malalat. Wala po tayong gravy or sausawan. Talagang literal na chicken ang titikman natin. Bakit? Maalat. Kasi walang sausawan. So, next. This one. Ano kaya yung chicken to? Ano to? Jollibee? Or ano? Macdo? Makdo. Jollibee o makdo? Kahit dito Macdo. Baka Candox. Andox. Ano andox? Sige. Bakit hindi tayo kasasawan na? Bakit hindi tayo kasasawan? Para batikman mo yung talagang lasa ng chicken. Ang lasa? Masarap? Hindi. Masarap. Ano mas gusto mo? Ito or ito? Isa? Ito. Ito. Tikman mo rin, oh. Okay. Mas diet niya raw to. So, lalagay natin dito. Excuse me. Huwag kang kumain ng marami, baka mabusog ka. Hindi. Inatira mo yun. Ay, natira ba? Next, ito naman, number 2. So, wala po siya mga label, guys. Hindi ko namin alam kung anong fried chicken to. Titingnan po muna namin. Natira mo, kinain ko ba? Number 2. Oh. Dasahan mo mabuti. How fried mo? Ano naman masarap? Ito. Ito. Yan pa rin. Sigurado ka? Next, this one. Number 3. Number 3. Ba't lahat tinitikman natin? Para malaman natin kung ano yung pinakamasarap para sa'yo. Huwag mo walang kainin yan. Ito mo natikman mo. Tuwi! Kunti pa. Ayos ko na. Kaya mo. So, ito or ito? Ito pa rin? Maangang yan. Ha? Medyo spicy. Pinakagusto ko. So far, ito Patay din. na ka. Ang anghang. Ito. Bigyan kita ito na. Last na po sa plate na to. Number Plate 1. number 1. Number 1. Ito, ano kaya to? KFC to. Makati di ba? Ay, hindi. Ayun mga ano pa. Baka ano to, unbox. Unbox. Ano unbox? Harap. Okay, ito. Next time po ito sa doon. Ito. Ito. Yan pa rin sa'yo? Sige. Since birthday mo, ikaw masusunod. So far po, ito pa yung nagustuhan ko. Tapos, ito naman po yung nagustuhan ni Ate Gladiel. So, ang nagustuhan ko po ay number 4. Ano ba number 2 sa kanya?
Number 1. Ito sa kanya po is number 1. Sa kanya number 4. So, mamaya mamalalaman po natin kung ano po yung klaseng fried chicken to. Mamaya po ang revelation. Number 5. Ito number 5. Okay, chicken. Ito muna. Tingnan nyo to. Ito alam ko to. KFC to. Ay, kasi malambot siya. Masarap. Ito o yun? Ito pa rin. Kuha mo daw si Daddy. Sa akin, ito pa rin. Kasi mas masarap kung chicken at may gravy. Number 6. 6, 6, 6. Pagpili ko maklo. Makbo. Tikwa mo muna. Ikaw muna tunikman. Oo na. Hindi. Ano? Anong lasa? Makdo o ano? Iba? Sakto lang, hindi naman siya maalat. Kahit walang gravy, masarap siya. Ano? Ano mas masarap sa'yo? Ito or ito? Ito? Sa akin ito. Paano ba ito? Alisin ko na ito. Ito sa'yo? Number 6. Number 6. So, number 16 na gustuhan ko. Nam. Next is number 7. Let's try. Para pong box style. Bakit nilagyan pa ng ano? Tip. Ay, ikaw muna. Ano? Papalit ka na naman? Wait na lang. Hindi ko masyado nalasahan. Wait ka ba? Parang mas gusto ko ito. Ikaw. Ito or ito? Try mo ulit. Dali. Ito kasi yung last na na-try namin, parang kahit wala siyang sauce. Masarap na siya yung ulam. Ano gusto mo? Ito o yan? Mas juicy to. I love. Mas masarap ko ito. Gusto mo din yan, ma? Sige, hati tayo yan, ha? Okay, tabalin na natin itong isa. Next is number 8. Number 5 na nga tayo, ha? Number 9 yan. Number 9. Last na pala siya. Kamusta tayo dyan? Ito parang masyadong mabalat. Ano yan? Tsaka ma-oily. Oily. Okay. Order kami ng mama. Don't talk when your mouth is full. Mother. Wait nga lang. Masarap siya. Ano ito? Ano mas magusto mo dyan? Gusto ko yung balat nito. Hmm? Ito kasi parang masarap din siya. Siguro Jollibee dito. Palit tayo. Palikin mo kay Gladiel kung ano mas gusto niya. Ikaw din. Masarap ba yan? Ito? Saan mo palit? Ha? Saan mo palit? Hindi. Ano yung pinakagusto mo? Ito, ito, o ito? Ito. Yan. Ito, tingnan mo ito isa. Ito yan. Ano? Ito, ito. Ito. Yan. Ikaw. Sa akin.
Pili ka. Ito din. Meron pa pala. Last one. Ba't di mo sila may suka, babe? Sikat na ako. Tipis bon. Last one na lang ba? Ang lasa. Ayoko. Bakit? Wala kang lasa, hindi masarap. Wala lasa. Thank you. Kain ka dito. Ang nagwagi Ang nag-uwig. ay number 7. Yay! So, ito na po yung ano. Wait. So, this is the truth, guys. Malalaman na po natin kung ano-anong mga chicken yung mga tinikman namin kanina. So, ang una po lang tinikman, ito po, yung niluto ko. So, ano, yung sariling version ko po ng fried chicken. Sabi po ni Gladiel is medyo maalat po siya. And, totoo naman po, medyo salty. Kaya kailangan ko talaga may sausawan siya. Yung number 1, guys, ito po yung pinakamatagal na choice kanina ni Gladiel. Ito po siya. So, akala ko hanggang sa dulo ito pa rin yung magugustuhan na. Eh, nagbago naman. Unbox po siya. Ayan. Number 2 is, ito, this one. Macdo. Macdo pala siya. Hindi po namin parehas na gustuhan. Tinikman namin. And number 3 is, nabili po namin sa 7-Eleven. This one. Hindi rin po namin halos natikman. So, hindi po siya masarap kasi medyo masyadong dry ang chicken. And then, number 4, ito po. Mini stock. Ayan. Minsta. Mini stock. Medyo masarap naman siya pero hindi siya totally pagiging favorite. Sakto lang for me. And then, number 5 po is KFC. Ito po. KFC po ito. Mas masarap siya kung may gravy talaga. Pero kung papapakin mo lang, hindi po siya masarap. Tapos, hindi rin niya nagustuhan eh. Number 6 po is Jollibee. Ito po yung ano po, hula ko lang talaga Jollibee ito. Nagustuhan ko siya. Pero mas nagustuhan ko itong number 7. 8 po, ito yung pinakuli namin tinikman. Yung number 8 po is Baliwag. Masarap siya, pero yung ano niya, yung balat niya, hindi ko masyadong trip kainin. Parang masyadong oily. Ayan. So, free. Tapos, may pa-free pa po tayo. Ito po, yung last. Yung ayaw ka rin. Yung pinakaayaw po namin. So, nabili po namin ito sa street foods. Yung mga binibenta sa labas, yung tigi 15, yung mga ganun. Hindi po namin gusto kasi wala po siyang lasa. Yun. And, yung pinakalagustuhan namin na number 7 is tan-tananan, this one. Choking. Choking pala siya. Para siyang Max chicken. So, simula ngayon, choking na po ang kakainin namin ng fried chicken. Yay! Yeah! Choking na tayo. Ayaw na ng Jollibee. Jollibee. Alay-lay na Jollibee. Magkakatabi lang yun eh. Pag bintang patakain tayo ng chicken, ang gusto mo, choking na tayo. Hindi na Jollibee. Hindi na. So, ito na po yung gustuhan niyo, guys. So, thank you po for watching! Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. I am Cassie. So, para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong upload na videos, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. And please like, comment, and share na rin po. Thank you guys!